Yan mga kaibigan, so may biglaang event tayo ngayon. Operator lang. So ang dala ko ngayon desktop lang. Yan sa Marilao. Operator lang ng sound system ang kailangan nila. Yan sa sideline muna tayo. Yan ito lang dala ko, laptop o desktop lang. Yan. So yan mga kaibigan, nandito ako sa palengke ngayon. Nagpaload lang ako doon sa asawa ko. Yan. Marilao yung venue natin ngayon. Biglaan lang nagkasakit yung operator nila ng sound system. So kailangan naman may kitty party, alas 2. Buti na lang na-check-one natin sila nag-post sa Facebook. Kaya nakuha natin agad. Diyan na? Wala pa. Sinabihan ko mo. Ano, nag-load ba? Ha? Nag-load ba siya? Naku, nakapos ako nakapanood. Hindi ba yung nag-load ba siya? Pinagin niya, 500. Hindi ba, niload ba niya? So yan mga kaibigan, so kararating lang natin ngayon dito sa may venue. Mismo migrasyon ng Marilao pala to. Yan, so medyo malayo yung tinakbo natin, traffic pa. Kung hindi traffic dapat kanina pa ako nandito eh. So hanapin pa natin kung saan banda kasi second floor daw ng building yung event place. Well, wala namang problema kasi desktop lang yung dala ko eh. Kaya kong buhatin. Pagod ako. Dito ako sa tapat ng St. Michael Archangel na church ng Marilao. So yan mga kaibigan, balik na lang ulit ako mamaya pagka nakita ko na yung mismong event place. Tsaka after ng setup, mag-video lang. So ito na mga kaibigan yung venue, malawak. Yan, so first time natin hawak ngayon ng ibang sound system. So ito na yung sound system. Hindi ko pa alam yung pangalan ng sound system nila. Yan. Maliit lang yung gamit nila. Video silang. Yan yung speaker, dalawa. Malawak yung ano. Yan. Meron pang taas. So ayan mga boss, mga kaibigan. Yan na pala yung venue, yung tinigilan ko, nasa taas. San Miguel de Marilao Multipurpose Cooperative. Doon tayo sa second floor. Yan, hindi pa ako nakakaikot to sa kabila, nandun daw yung pasukan. Pupunta muna ako ron. So yan mga kaibigan, so nakapag-set up na ako, hindi pa ako nakapag-sound check. So first time tayong gagamit ngayon yan, Yamaha MG16. Yan. First time natin gagamit. So meron silang dalawang powered speaker, D12. Yung AV tatak, CLX. Ayan, dalawa. Hindi ko alam kung ilang watts yan. Tapos may lights din sila. Ayun, yung assistant. Yan, sana hindi magloko ngayon yung computer para tuloy-tuloy. Sana wala rin maging problema mamaya during event regarding sa mga songs requested. Ayan. Ay, thank you Lord, hindi siya nagloko. So yan, nag-sound check na tayo mga kaibigan. Napagaano ko yung mixer nila. Bale yan yung naging setup natin sa desktop yung dala ko. Yan MG16 Yamaha. Kala ko hindi ko mapapagana. Ito may on pala, taka ito mayroon din on. Yung pinaka main na kailangan mo siyang yun yung pareho. Nyo lang naman. Tapos ito yung pinagkaiba sa iba. Ito yung high niya, low. High, mid, low. Yan. Tapos ito sa mga auxiliary na to eh.
gain niya. So, basic lang din. Ayan yung malakas yung speaker nila, maganda talaga pag power. Ayan ang piston ko, nag-ayos na lang ilaw. So ayan mga kaibigan, stop muna tayo. Pinalipat yung main line natin dito sa main din. Itong main line pinalipat sa main switch. Hindi kasya po. Kasya. Kasi yung iba ginagawa, pag hindi kasya, Binubuksan. Kasya. I-direct. Ayan. So kailangan natin ilipat yung main line para daw hindi magkaroon ng short circuit. Ayan. So dito natin isasaksak. Kasi nung nakaraan linggo daw nagkaroon ng short circuit dito. Ayan, isasaksak natin dyan. So yan, nakasaksak na siya. Kailangan natin siyang i-on. Yan, naka-on na siya. Off, on. Walang power. Check natin kung may power. Wala. Wala siyang power. Kuha. Wala siya. Sa kabila. Lipat natin sa kabila. Ayan. Check natin. Wala siya. Check natin ito. Ano kaya yan? So ayan, kaya pala kanina hindi gumagana yung putol yung connection sa loob. So inayos pa ni kuya. Ayan, oh, so far okay na yan. Nakapag sound check na ulit tayo. Ayan yung maintenance dito. So ayan mga kaibigan, gumagana na ulit siya. So ito yung microphone na gagamitin namin ngayon. Hertz yung tatak niya. Ayan, Hertz Audio. So magandang klase talaga siya. Problema nga lang, yung battery niya is palubat na. Maganda to siya kasi makikita mo pag lobat na yung mic. Ito siya, meron siyang indication, no? Hindi ibig sabihin hindi full charge yung mic niya. Ayan. Sana mapagana ko to. First time ko tong gagamitin. Meron pang isa mamaya pang backup Trident naman. Ayan. So check ko muna to. Balik ulit ako mamaya pag nag mic test ako.
Hey, sound check. Hey, sound check. Hey, sound check. Hello, sound check. Mic, hello, sound. Freeze. Hey, sound check. Check. Hey, sound check. Mic, hello, sound. Hey, 1, 2, sound check. Check. Hey. Hey, sound check. Check. Freeze. Hey, sound check. Hello, sound check. Mic, hello, sound. Freeze. 1, 2. Hey, sound check. Check. Hey, sound check. Freeze. Hey, sound check. Walang muna merienda. Ipermis mo lang yun. Waffle time. Madalawa na ako na yun. So ako makain. Nabaya na po. Kala ko ng pagupit. For example pa lang yan. Pag-game na. Mag-ibigay na ako ng prize. Ready? Next, bring me something or una-una kang pwede sa akin dito na. Ito yung makikita sa ulo, isang pirasong kulay puti. Go! Isang piraso lang po kailangan ko ha. Go! Isang pirasong kulay puti. Wala! Isang piraso lang po ha. Meron po ba? 10, 9, and post? Post din si. Isang pirasong kulay puting lisa ang kailangan ko. Sino may lisa? Wala. Puting buhok na. Kunin ko na to ate. Okay, so next on the list we have beans palotan. Alright, ladies and gentlemen, and now to complete the 7 roses, may I call Mr. James Vincent Tan. Palakpakan naman po tayo dyan. Clap your hands, everybody. The father of Jarvis. Once again, Mr. James Vincent Tan. Okay, so next on the list we have Tito Alvin de los Reyes. Where's Tito Alvin? Hi, Ari Kamangkan. Happy birthday sa 7 years old ka na. Lakad mo na para dati. Nakakapanamay mo na. Ang wish ko lang sana magkakulit. Kumain ka ng healthy. Thank you. Okay, thank you very much, Tito Alvin. So next on the list we have Ate Patricia and the Lovers. Happy birthday, Johnny! Sana magustuhan mo yung gift ko. God bless. Okay, thank you very much, Ate Patricia. So yan mga kaibigan, tapos na yung first part ng event. Hindi na ako gaano nag-video. Ayan. So nakakainan na sila ngayon. Picture taking na lang. Ayan. Ayan yung kasama ko. Pumila na yan. Nakapa. Hindi rin, wala rin hiya din eh. Kain din ang kain. Ito sa food cart. Ayan. Okay din naman kasama.
Kapatid siya ng may-ari nitong sound system. Shoutout nga pala sa Dixon Light and Sound System. Yan, taga dito lang din sila sa Marilao. Sila yung nakakuha ng event na to. Yan. Saktong nagkasakit daw yung operator. So yun. Na-tempo natin sila nag-post sa Facebook. Ayun. Kaya nakuha. One more. Okay, next table. We have table number 17, 18, and 19. Ito yung mixer nila, 16 channel, Yamaha. 16, 17, 18, 19. Tapos yung microphone nila yung Hertz. Yan. So siguro nasa mga worth 7,000 yung gano'n. Maganda siya, malinaw yung sounds niya. Saka itong Yamaha mixer, maganda, malakas. Konting pihit lang, hindi ko lang mga volume mo doon. Makalan to sa mixer. Ayan, so din yung nila, speaker nila is dalawang powered speaker. Ayan. 12 inches lang siya pero lakas. Bumilib ako, AB yung tatak. Lakas. Hindi ko nga may volume. Halos mga kalahati lang sa sounds. Ayan. So, magaling. Ready? Focus on the camera. One more shot. Sige na, balik na lang ulit ako mamaya. So ito na nga mga kaibigan, konti lang kinuha kong kanin. Yan, ito na yung food nila, catering. Yan. Tamang ano lang tayo, hindi tayo todo. May hipon siya, pinakuha ko yung hipon, di ako kumain. Tapos tanongin kita, Kuya, kamusta? Ang saya, no? Sige, ganito. Oh, ano yung nakikita mo? Bakit? Bakit? Huwag maingay. Bakit? Kinukuha ko ni Lord. Hindi akala mo yung spotlight yun. Oo, spotlight. O, sige, bago na kayo, magpapakilala tayo. Okay. O, sige, bago mauna magpakilala, ikaw muna magpakilala. Okay. By the way, my name is Kuya Joshua. Ano pangalan ko, Kent? Oh, ikaw naman, partner. Oh, ano pangalan mo? Bakit? Nakakalimutan ko. Nakalimutan mo pangalan mo. Ang pangalan mo, Kuya John Lloyd. Ano pangalan niya, Kent? Oh, Kuya John Lloyd, how old are you? I'm fine, thank you. Hindi. Tinatanong ko kung ilang taong ka na. Oo, edad, ilang taong ka na. I'm 6 years old. Sino 6 years old? Taas nga kamay. Sino 6 years old? Wala. Ako lang. Ako lang pala 6 years old. Oh, ikaw lang. Oh, since 6 years old ka na, kuya, ano ba gusto mo maging paglaki mo? Trabaho, ambition? Pag malaki ka na, ano gusto mo? Kano kalaki? Teka. Ito sa akin ito. Ganyan. Pag ganito ka na kalaki, ano gusto mo? Alam ko na. Oh, ano gusto mo? Magdadayit ako. Bakit? Grabe ka sa akin, ha? O, sige, ganito ako yan. Ikaw ba yung nag-aaral? Siyempre. Very good, ha? Saan ka nag-aaral? Sa school. Ano ko sa school? I mean, saan ka pumapasok? Sa entrance. Ano sa entrance? Hindi, ang ibig ko sabihin, anong eskwelahan? O, saan ka pumapasok? Anong eskwelahan? DLSU. Wow, Diliman State University. Tama. O, sige kuya, kung ikaw'y nag-aaral sa DLSU, ano ang kinukuha mo? Marami. Marami? Tulad ng ano? Cellphone na lang at palit pera. Ba't ano ba course mo? Natir. Ano snatcher? Kasi, napapahiya ako sa iyo eh. Sige ganito, since nag-aaral ka sa DLSU, magtatanungan tayo. Okay ba yun? Okay. Sige, tanungan tayo. Kuya, magaling ka ba sa history? Siyempre. Sige, kung magaling ka sa history, sino ang pambansang bayani ng Pilipinas? Sino siya? Very good, ha?
Sino naman ang pumatay kay Magellan? Kilala ko yan. O, kilala mo. Sino siya? Lito Lapi. Action star yun. Ang pangalan nito, inuulit-ulit. Inuulit-ulit. O, inuulit-ulit. Sino siya? Lito Lapi. Kids, ano tamang sagot? Lapu-lapu. Kilala ko yun. Si Lapu-lapu, kilala mo? Pati asawa niya. Pati asawa ni Lapu-lapu. Kilala mo? Sino siya? Tilapia. Ba't ginawa mong isda? Sige. Kung ang asawa ni Lapu-lapu si Tilapia, sino naman ang anak nila? Si Bango. Ano sino? Makakahiya ako sa iyo eh. Sige, mga iba naman tayo. Matt, magaling ka sa math. Magaling ako dyan. Sige. Matt, halimbawa, Ano yan? binigyan kita ng 400 na apples. Tapos binigyan kita ng 200 na orange. Anong sagot? Ano? Halimbawa, binigyan kita ng 400 na apples. Tapos binigyan kita ng 200 na orange. Anong sagot? Thank you. Anong thank you? Ang hinihingi ko kung ilan yung binigay ko sa'yo. Yan ang hirap sa'yo, kuya. Bakit? Pag nagbibigay ka, huwag kang manghihingi ng kapalit. Hindi naman yan. I mean, alam mo ba kung ilan yun? Hindi nga eh. Yun pala, kaya naman pala, pinahaba mo pa, di mo pala alam. Sige, ganito. Magparin. Halimbawa, binigyan kita ng isang buong baboy. Ano tawag? 1 whole. Hinati ko. 1 half. Hinati ko pa. 1 fourth. Hinati ko pa. Ano tawag? Giniling. Anong giniling? Hindi giniling. Ito. Halimbawa, may isa akong buong papel. Ano tawag? 1 whole. Hinati ko. 1 half. Hinati ko pa. 1 fourth. Hinati ko pa. Ano ang sagot? Basura. Anong basura? Sige, I think we have some program pa. Magpapaalam na tayo, okay? So yan mga kaibigan, tapos na yung event. So nakapag-pack up na ako. Ito na yung dala ko. Kaligpit na, inantay ko lang yung bayad. Naliloy yung pababiyahin ko, nasa isang oras. So oras ngayon is 7 PM na. Ayan. So yung iba yan, nakakwentuhan na lang. Ayan yung hindi pa sila tapos mag-pack. Ako tapos na. Desktop lang naman dala ko eh. Ayan. So bubiyahe pa tayo nang pupunta sa Del Monte. So yan, ganun lang guys. So kahit maliitan lang. So ang importante natugunan natin yung pangangailangan ng na kasama natin sa industriya. So, may sarili din silang sound system. So, hindi tayo namimili, maliit, malaki, basta okay sa atin, go tayo. Ang importante meron kahit paano kaysa wala. Hindi na. Ito yung ginusto natin buhay. Kaya yun. So sige na, paalam na mga kaibigan. Uwi pa ako. Bye-bye. Hanggang sa muling pagkikita. March 31 ulit tayo magkikita-kita. Ay March 31, July 31.